Hello po muli mga kalutong Pinoy sa Amerika. Kumusta po kayo? Ngayon, magluluto po tayo ng chicken chow mein. At ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayo ditong black ground pepper, ang ating cooking oil, ang onion, garlic. Ang chicken natin ay mamarinate natin mamaya sa 5 spice at saka sa baking soda. Meron po tayo ditong carrot, red bell pepper, green onion, ang ating sprout, half cup po ng water, ang chow mein natin, noodles, ang ating baby bok choy. Gagamit po tayo ng oyster sauce, soy sauce, sesame oil, at saka mirin na ipang mamarinate po natin sa chicken natin. At mag-drizzle po tayo ng sesame seeds sa taas pagkatapos na po natin magluto. Okay? Umpisa na po tayo. Ang una po natin gagawin, marinate muna po natin itong ating chicken. Meron lang po ako ditong half pound ng chicken. Marinate po natin siya ng 1 tablespoon po ng soy sauce, half teaspoon po ng mirin, lalagay na po natin yung ating 5 spice, tsaka po itong ating baking soda, pinch of salt lang po. Tapos, i-mix lang po natin siya. Hayaan muna po natin siya for about 15 minutes. So, habang inihintay po natin itong ating chicken, gagawin po natin yung para sa sauce naman ng ating chow mein. Lagyan muna natin siya ng plastic. Set aside muna po natin siya. Tapos gagawin naman natin yung ating sauce. Para po sa sauce natin, lalagyan po natin to ng 3 tablespoon of oyster sauce. Tsaka po itong ating sesame oil. Magiging sauce natin para sa chow mein. Alright, mag-isa na po tayo. Ngayon, nagpainit na po ako ng pan. Lalagay ko na po yung ating cooking oil. At gigisa na tayo. Ating garlic. Natin itong ating onion. Tapos, ang ating chicken. Bibitan lang po ito. Atakpan ko muna po siya para po maluto yung chicken natin. For about 2 to 3 minutes lang po. Ngayon po bubuksan na natin siya. Babalik na rin natin yung ating chicken. Para maluto siya lahat. Madali lang naman po kasi lutuin yung chicken, hindi naman po ganun katagal. Tapos maliliit pa po yung ano niya, hiwa niya. Kaya mabilis lang po.
tatakpan ko po ulit siya for another 2 minutes para sa other side naman. After 2 minutes, open na po natin siya. Napakabango po. Alagay lang po natin sa gilid ng chicken. At lulutuin naman po natin yung mga gulay. Lagay na po natin itong carrot. Itong red bell pepper. Para lang po tayo nag-stir fry dito. Tapos, susunod na po natin itong ating green onion. Itong ating sprouts. Mix lang po natin siya. Tapos ilalagay na natin itong ating noodles. Atin pong black ground pepper. At yung sauce na ginawa natin, bubuhos na po natin. Mix lang po natin siya. Bango. Makasarap po nito. At ilalagay na rin po natin yung ating baby bok choy. Lang po tayo mag-stir fry. Bilis po maluto tong baby bok choy kasi maano lang po siya. Stir lang po natin siya hanggang sa mag-combine po lahat ng mga gulay natin at maluto. Cover po natin siya for about 3 minutes. Ayan, in-uncover ko na po siya. At malapit na po maluto ang ating mga gulay. Ayan, napakasarap po. Continuous lang po natin yung pag-stir natin para maluto yung mga gulay natin. Yan, pwede ko na po siyang i-off. Luto na po ang ating chow mein. I-plate na po natin siya. Ngayon po, pwede na po natin i-plate yung ating chow mein. Maraming salamat po sa panonood, guys. Sana po huwag po kayo magsawa. Sa mga bago po sa channel namin, paki-check po yung aming mga other videos. Sana po mag-subscribe po kayo. Huwag niyo pong kalimutang i-click yung notification bell para po sa mga latest videos po namin. At sa mga updates. Ito na po ang ating chicken chow mein. Drizzle po natin siya ng sesame seeds para po mas masarap. Okay. Yan. Ito po ang aming chicken chow mein.